Kasuway nagpanguyab dong kuan kanang ikaw dong line nakasuway nagpanguyab ka ng Tagalog gamit mo. Oh. Wala pa ko. Ha? Suway ko eh. Pangambog. Kasuway lagi ko. Lima ka, nanguyab ko Ay. sir. Pa mo na. Buljords. Nanguyab ko Buljords ha. Hmm. Kinuna panguyab yun ako diskarte sa babae. Grabe. Kaya gyud sa man. Tinagalog lang ta. Oh sige, tinagalog ta. Tinagalog ta kay. Oh, sige, tinagalog. Sige. Ganito yan, yung nung una pa. Ako sa. Sige, ikaw sa. Paano mo niligawan ang isang babae na ginamitan mo ng Tagalog na lingwahe? Ganito yan. Alam mo, mahirap kasi yan. Alam ko mahirap. Ah. Pero, hindi naman ibig sabihin nun dahil mahirap. Pero may pinag-aralan din naman ako. Marunong din akong Tagalog konti. Sa bagay, yung Tagalog para sa atin, madali lang yan kasi madali. yung Tagalog, kasi yung Tagalog may subject tayong Tagalog. Meron. Yung tawag natin Filipino. Filipino. Bukod pa dyan, may yung pinanood natin mga teleserye, Tagalog. mga Tagalog, Tagalog. balita Tagalog. Kaya tayo naging marunong sa Tagalog. Ganito yan. Gusto mo di ba malaman kung paano ko mag-diskarte sa isang babae? Kung paano mangligaw? Huwag muna. Halimbawa, may isang babae dyan na hindi mo pa kilala. At gusto mong i-introduce yung sarili. At kalaunan gusto mong mangligaw sa kanya. Paano mo yung diskarte dyan? Titingnan natin yung diskarte niya. Ganito yan. Ablot, dito ka ablot. Dito ka ablot. Dito ka. Dito ka blot para Sa gitna ka ablot. para naman malaman natin blot kung isakto ba yung pag-ano mo? Ganito Isakto yan. ba yung- Ganito Paano, yan. paano? Ano? Palitan. Panaglitan. Wag ka magsama Bisaya. Sige. Pasensya na. Tagalog. Kunwari, ganito. Kunwari. May nagkita ako doon sa plaza. Isang magandang babae. Babae, di mo kilala. Di ko kilala. Mahirap yan. Alam kong mahirap. Paano ka magsimula? Ganito yan. Lalakad ako papunta sa kanya. Ay, lalakad ka talaga papunta sa kanya, hindi yung patras. Baka mamaya Hindi pa mapatras atras. ka. Hindi pa atras. Natural na yung papunta ka sa kanya kasi. Kasi gusto mo yung babae, gusto ka mag-introduce. Ano ba yung ablot? Sinuklay yung buhok niya, yung buhok. Tingnan mo yung buhok niya, parang kanton, kaya mahirap mahirap isuklay. Igmiki yan. Igmiki. Awa! Tingnan, mamaya na lang yan. Mamaya na yan. Sa kanya. Paano mo i-ano? Ganito yan. Kapag nakalapit ako sa kanya, tatayo lang ako na tatayo at habang tinitignan ko siya. Ganito yan. Tatayo lang daw siya ng tatayo habang titingnan ko siya. Maubos lang oras niya. Hindi. Sige. Patapusin mo muna ako. Patapusin po ng tapos yung patay. Hindi. Tapos yung patay. Yung pagdidiskarte ko sa isang babae. Sige. Yan. Kapag nagtitigan na kami, Titigan. Sige. lalapitan ko na yan ang... Paano mo masabing magtitigan kayo pag ang babae nakatalikod? Hindi. Lalakad ako ng paharap sa kanya. Tititig yung ano niya? Likuran niya? Hindi yung likuran. Titi! Pataka naman ka. Titig. Bisaya na po ka. Hindi yung titi. Masama yung titi. Titig. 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 Lalakad ako ng paharap sa kanya ng mag face to face. Talagang paharap. Ay, mahirap naman sige yan, lalakad ka patalikod. Ball George, ganyan na. Mag eye to eye na kami. Eye to eye. Eye to eye na. Eyes to eyes. Eyes to eyes. Pwede na yun. Basta, ganun yung ginagawa ko. Sige. Pagkatapos, Niyan, anong gagawin mo? padikit na ako ng palapit ng palapit. Padikit ng palapit. So ngayon, May padikit pa siya, may palapit-palapit pa siya. malapit na kami sa isa't isa. So ngayon, ganito yan. Tatanungin ko yung babae. Ganito. Miss, anong pangalan mo? Ganyan. Tapos yung babae, magsalita naman. Halimbawa ako yung babae. Sige. Halimbawa ako babae. Ngayon, sige. Para masubukan natin yung Sige. para masubukan natin yung galing niya sa pagliligaw sa isang babae. Tagalog ha, Tagalog. Sige. Tagalog. Seryosong mukha. Seryosong mukha. Seryosong mukha. Layo. Layo pa muna. Seryosong mukha. Sige. Lights, camera. Halimbawa, nagkaano na kami, nagkaharapan na kami. Ice to ice na. Awag yung ice to ice. Malamig yan eh. Yellow na lang, yellow. Para Sige. masyadong malamig talaga. Sige. Yellow to yellow na tayo. Sampulan mo. Sampulan to ha. Sige. Ikaw manood ka dahil hanggang ngayon, yung edad mo 31 na. Wala ka pa rin syuta. Ayan, ngayon. Tingnan mo. Ako, Yan, ikaw wala ka syuta. ako ang imong konsensya.
Sige, sige. May kusensya pala ko. Sige, bayaan ganito. natin. Sige, sige. Ito, lalapit na ako sa iyo. Ikaw yung judges, ha? Ikaw yung judges. Ikaw judges kung Sige. ano ba, kung sakto ba o tama ba yung sinabi niya. Sige. Ganito. Nakalapit ako sa iyo. Sige. Lingkod. Ay, sige. Opo ra, opo. Opo ako, opo. Opo. Pareho tayo nagka-opo. Opo. Babae ako. Sige, sige. Opo. Nandun yung mukha mo doon sa kabila. Mukha mo, Sige, Mukha. mukha ko andun. Pagkatapos, nakalapit na ako sa iyo. Hindi ko alam nakalapit ka. Malalaman mo yan. Ano yung mukha ko andun eh. Bull George, di ba ikaw yung babae? Malalaman mo kung nakalapit na ako. Anong sign? Anong sign na lumapit ka na sa akin? Ganito. Paano ko malaman? Ganito. Mano ka. Oo. Gaganon ka sa ano ko, shoulder. Oo. Sige, sige. Shoulder back. Shoulder. Sige. Light, camera, action. Sige. Miss. Di ka hard to get to eh. Hard to, pag kami sa babae hard to get. Hindi niya kailangan. Matigas talaga. Matigas. Pag ang babae hard to get, ilang kalabit yan, hindi yan na ano. Hindi yan lilingon sa akin. Hindi yan dilingon. Sige. So, ang dapat kong gawin dyan, Papaho sila yung boses mo. ganito lang. Sige, sige. Kapag hindi ka lumingon sa akin, isa lang sige, gagawin ko. Sige, sige. Light, camera, action. Sige. Why lami? Miss. Ay, grabe ka naman, miss, oh. Oh. Hindi mo ba ako papansinin? Miss, ako ba sinabi mo, miss? Oo. Missis na ako eh. Missis ka na? Oh. Tiktok. Miss ako. Anong missis? Anong Di- miss? Di ba, babae yung... Babae, Oh. may babae naman na miss, may babae may missis. Miss. Oh. Ngayon, missis. Hindi mo miss- sinabi na Miss ka, miss. Miss. Sabihin mo na miss Wala ako. kang jowa, wala ka ring asawa. Wala asawa. Sige. sige. Light. Miss Gulyan. Para to si ano eh. Shoot. Take 3. Take 3. Light, camera, action. Tira. Ano ba yung tira? Simula ka na. Saan ako magsisimula sa tira? Oh, tirahin mo na. Tirahin ko? Oh. Bong! Paano ko ba Tirahin titirahin? mo na to. Anak ba yung kamuti? Sige. Sa kanila, mga anak yung kamote. Ganito na. Lights, camera, take 3, action. Ay, action! Magsabak siya. Action! Di kaya action! Action! Action, ano mo, judges natin yan eh. Oh, sorry po, Judge. Moderator natin yan. Sige, sorry. Kung Judge. anong mga kung anong mga pagkakamali natin, Itatama siya ang niya. nagbabantay, Siya siya yung yung- magtatama. Sige. Sige. Ulitin ko. Lights, camera, action. Take 3. Miss. Grabe ka naman, miss. Oh, di mo ba ako papansinin? Ako na ngayon lumapit sa'yo. Ay, sorry. Oh, miss, kasi Ano sa atin? kanina pa kita nakikita dyan nakaupo. So, Oo. nilapitan na lang kita. Ganun ba? Oh, Anong sadya mo sa akin? miss, Ano ba? gusto ko lang malaman kung ano pangalan mo. Pangalan ko? Oh, Naiwan sa bahay. Yung pangalan ko. may ganun ba yun? Ang pangalan, naiwan sa bahay? Yung birth ka naiwan. Di ba may pangalan yan? Yung birth certificate ko. Oo, saka meron yan ganyan. Sige. Ang pangalan ko pa yung si Margarita. Margarita, Margarita. ako la pala si Jerome. Ako si Jerome. Jerome. Oh, Jerome. Kapangalan ka ng classmate ko, Utoy. Oo, ako ngayon si Otoy. Sus, ang laki ng mundo. Dito pa tayo nakita. Ang laki ng mundo. Ay, mundo. Laki ng mundo. Mundo. Saging yun. Mundo. Yung mundo, yung saging. Banana. Sige. Kaya sag banana, bobo. Naalala mo ba yun nung grade 6 pa tayo? Apa, hindi na. Marami nang nangyari sa buhay ko. Hindi, nung grade 6 pa tayo, nung palagi tayong magkasama. Ewan ba, yung edad ko ngayon, 34 na. Maalala ko ba yan? 34 ka na ngayon? 34. Akala mo, ikaw 34 din. Classmate tayo eh. Hindi, mas... Ano ka pa ng edad sa akin? 33 pa ako. Sige. 33. Patatawarin na kita. Hindi, walang problema yun, walang problema. Sige. Gusto ko lang namang makikaibigan sa yung... Kung pwede lang. Walang problema kung magkaibigan yung pakay mo sa akin. Okay lang ba? Walang problema yun. Salamat talaga. Huwag kang yakap. Classmate naman tayo dati, di ba? Umuya mo. Yayakap. Bagong kilala tapos yayakap. Wag. Di pwede, sorry. Sorry. Aray ko ang bago. Ulitin. Moderator natin. Wag daw. Sorry po, Direk. Hindi.
hindi dapat ganyan. Pag ikay nang ligaw, maging gentleman ka. Hindi pa ako nanliligaw. Magkaibigan lang, di ba sa... Tingnan mo. Magkipakaibigan ka pa lang, tapos sa hawak ka na sa kanya. Sige. Sorry, Ano Direk. yan? Araw niyan, Direk. Sorry, Direk. Mali o sakto yung... Mali, mali. Sorry, Direk. Mali. Ulitin ko, Direk. Oh, yes, yes. Sige, ulitin ko. Ulitin ko. Sige, ulitin mo. Miss Margarita. Total. Haba ng hair ko ah. Oo nga, pansin ko nga eh. Sunsilk to eh. Akala ko palmolive yan. Hindi, wala nang iba. Aloe vera. Aloe vera. Ah. Ganda nga ng hair mo. Huwag kang humawak sa hair Kasi, ang ko. ganda kasi. Meron na sana akong sasabihin sa'yo. Sabi ka lang dyan, you're free. You have a freedom to speech. Kaya wala akong magawa. Sige. Miss Margarita, O ano? may boyfriend ka na ba ngayon? Masyadong hot, direct. Masyadong hot. Masyadong hot, direct. Masyadong hot. Kasi, dapat hindi ganyan. Kasi, introduce sa kanyang sarili muna eh. Sige. Ah. Pasensya, Direk. Huwag yung diretsahan ka agad. Kailangan talaga dyan, direct. Kakaibiganin niya muna. Hindi nga na nga ako tapos eh. Hindi yung... Patapusin mo na ako. Walang problema yan. Magsalita ka lang na magsalita. Huwag yung diretsahan na, may boyfriend ka na ba? Sige. Hindi Ano ko... masabi niya? Tarong direct, buram, bangkay direct. Sige, Direk. Ano masabi mo doon? Ano masabi mo sa akin, Direk? Ha? Hindi pa ba tama yun? Kung mali, tatanggapin ko, Direk. Uulitin. Mali, ako pa. Sakit ang pa ako. Sige. Pasensya na, Direk. Stricto ng judge natin.